masayang araw po. Dito tayo na sa farm. Ito po yung ating 2,000 broiler chicks. 4 days old po sila ngayon. Ayan po, may latag lang na biniyak na sako. Diyan na rin po ang pakainan nila. Excuse me po. Pag gabi po at medyo malamig, diyan din sila mag-iipon-ipon para po matulog. Dahil medyo ginawin pa po ang mga sisiw sa ganitong edad. May antibiotic pa po ito. Enrofloxacin po ang ibinibigay natin. 10% solution. So, kakaunti naman po to. 1 liter yung nabili kong Enro. Kaya medyo po overdose po ang bigay ko. Hindi pala overdose, double dose po. Instead na 2 ml per gallon, binigay ko na po ng 4 ml per gallon para halos magamit ko po yung 1 litrong gamot. Kasi po, mababaliwala naman yung gamot. Kung matagal nang nakabukas, bababa din po yung kanyang efficacy. Kaya po, kaysa masayang lang na itatapon ko, dinouble dose ko na po ang bigay sa ating mga alaga. 5 days po sila na may Enro. Yan po ang gawain namin para ma-cleanse ng maigi ang ating mga sisiw kung may napulot man silang mga bacteria o microbes sa hatchery at saka po sa biyahe nila. Tapos, ayan po, ang mga painuman o yung galloner nating drinkers, evenly spaced po yan halos para po sa kaunting hakbang lang ng ating mga sisiw, may maiinuman na sila. Ayan po, nagbukas na kami ng tubing. Kahapon pa po, nagbukas na yan ng tubing sila Jonel para po presko ang ating mga sisiw. Kasi po, hindi maganda na hinihingal ang ating mga alaga. Stress din po sa kanila yan. So, yan po. Bukas po, dahil mas ano na, binilinan ko nga, na pati itong gawing likod po, magbubukas na rin kami ng tubing. Pero ito pong mismong tapat ng mga sisiw, hindi po namin muna bubuksan. Excuse me po. So, ang pagkakaiba po nito, nung una kong kunan, isang kulong pong ganyan, 500. Tapos mo, may hiwalay na kulong dun sa kabila, another 500 po yon. Pag nag-expand na po kami, pinagsasama na namin sila, so 1,000 na po ang laman ng isa nating brooding area ngayon. So, dahan-dahan po ang pag-expand. Dati po, yan hanggang sa posting yan lang, kwadrado yung kanilang pwesto. Tapos binuksan po yung siding at iniabante natin ng konti naman yung harang dito sa unahan para po mas lumuwag ang kanilang area. In 2 days time po, uusog uli ang ating harang hanggang sa kalahati nitong pen na ito. Pagkatapos po na another 3 days, buo na po yung ating expansion dito sa areang ito. Ito naman pong ating bakod o divider dyan sa gilid ang gagalaw. Palikod po, ito naman po gagalaw ng paharap. Pero ang galaw po natin dito is mainly paharap. Pagkatapos po nung galaw ng minsan dito sa likod, pakita ko lang po, pasensya na po, mahilo kayo. Dito na po puro sa harap ang magiging galaw natin dahil 2,000 lang naman po ang ating alaga, hindi po natin i-occupy ang buong building. Ang building pong ito ay intended for 5,000 capacity. So yan po, pasulong po ng pasulong doon, kaya yung iba pong pakainan, ayan, nakalatag na sa unahan. Magsishift po tayo from floor feeding, na ganyan, sa sako, dito na po sa pakainan na feeding trough na gawa po sa kahoy
mga recycled lumber po yan, yung lumang mga TNG or tank and groove na pangsahig, makakapal po sila. Yan po ang binili kong mga kahoy para gawing pakainan. 1 inch by 4 inches po yung lapad yan. Ito naman pong height niya is 1 inch by 3 inches. So abot na po yan ng mga sisiyo. So yan po ang ating makeshift na mga pakainan dahil napakamahal po ng mga automatic feeder na ibinebentang gawa sa liso. So ito po, pag nag-expand pa tayo, magdadagdag pa po tayo ng bote. Para po, ang kanilang, magiging practice, ay kaunting lakad lang po ng manok, madali silang iinom. Yan naman pong sako na yan, na ginagamit na pakainan, pang isang araw lang po yan. Mamayang hapon po, babaligta rin na ni Jonel yan. Yung kabilang side naman ang gagamitin para hanggang mamayang gabi. Bukas pa po ng umaga, ipapagpag na natin yung mga sakong yan at lalabhan, magpapalit po ng sako uli para po laging malinis ang ating mga pakainan. Ayun po sa unahan doon, yung mga sako na nalabhan na, siya pong pinagpalitan ng mga pakainan na ito. So yan po, 5 days old na po ngayong araw ang ating mga sisil. Silip po tayo sa iba nating mga alaga. So ito po ang building tree na pinaglagyan natin ng ating mga sisil. Tawid lang po naman nito ang ating lumang building number 4 na siya pong pinaglagyan natin ng mga kambing sa ibaba at pwede na rin po silang umakyat. Kaya lang po, takot pa siguro yung iba. Dadalwa po yung nakikita ko sa itaas. Kanina po, 4 sila. Ikot lang po ako doon sa kabila para makita ninyo yung ginawa naming andamyo para maakyatan nila. Ito po yung ating mga dumalagang kambing. Sanay na silang nakain dito sa ibaba. Ayan po, 17 heads na po ito. Excuse me po. Ayan po sila. Ito po yung ginawang andamyo ni Lito. Ibinaba niya po ang isang portion ng ating flooring. At ayan po, iginawa niya ng akyatan ang ating mga kambing. Pero hindi pa po lahat na akyat. Yan po, dalawa yung nandito sa itaas ngayon. Kanina po, 4 ang nakita ko rito sa itaas. Bumaba na uli sila. Tapos yan po, nagsabit ng napier. Tangkay po ng malunggay. Yung pong malunggay, dadagdagan pa natin ng tanim. Yung pong madre cacao o kakawate. Naghahanap pa po ako ng cuttings. Magtatanim rin po tayo ng marami noon. Maaganda rin daw pong pakain sa mga kambing. So yan po ang ating update naman sa ating mga dumalagang kambing. Ito naman po ang ating dating large breeding pen. Excuse me po, na na-convert natin sa kulungan ng ating mga pato. Yan, ito pong shed dito sa likod. Linagyan na namin ng mga hollow blocks para po gawin nilang pugad. Yan po ang mga pugad na nakahanda para sa kanila. Pero no takers pa po. Kasi po, karamihan ng ating mga pato doon pa rin sa may unahan nagko-congregate. Pero may mali po kami dito. Yung ginawa naming pugad na dating ginagamit sa labas, masyado po palang napadikit sa bakod. Doon po natuntong ang mga pato
at natalon papunta po dun sa kulungan ng ating mga inahin sa tawid lang ng bakod nila. Siguro po talagang totoo yung saying na grass is greener on the other side of the fence or the pasture. Kasi po ayan, kamukha po niyan, may nasa itaas, tapos galing po dyan, natalon sila sa bakod, kaya pala hindi nawa uubos yung ating mga bibe dito sa kabilang pen. So dito po ang kanilang congregation ngayon, kaya ito po ang ginagamit nilang pugad. So yan po, ilalayo po namin sa bakod yung mga yan, at yung iba pong mga bibe, sana matuto na nga na magpunta po rin sa may shed sa Gawiroon, at nandun po ang ating mga pinrepair na pugad para sa kanila. Ito pong mga inahin natin dito, 16 sila. They are all doing well po. Ang problema ko lang, dahil wala pong barako, nagwawala po yung iba. Landing-landi na po yung ibang mga inahin natin dito. So, maya't maya po, may nagwawala, gustong lumabas, naghahanap po ng mambabarako. Hindi ko pa po ma-practice ang AI sa mga ito. Pinasubukan ko po kindalito, kung mahahapis sila, hindi po kaya. So, hindi namin po kayang mag-AI. Sinabihan naman po akong huwag muna magpasok, kaya po hindi pa ako nakakakuha ng barako. Baka po sa December, magta-try ako. So, ayan po, kumpleto pa rin sila dito. 16 po ang ating inahin dito. Nasa 20 plus po yung biik na magkakaiba ang size. Silipin naman po natin si Pilay at ang kanyang mga biik. Ito po ang range ni Pilay. Kaya po malinis yung likod ng mga Madre de Aguang ito. Pero nakatago po siya sa damuhan. Hindi ko makita kung saan siya nagtago. Kaya nandito na rin lang po tayo. Pakita ko muna uli sa inyo ang ating rabbit tree. Ito pong mga rabbits na ito, puro babae po yan. Yan po yung sinabi ko noon, na pag bago magtatlong buwan, pinaghihiwa-hiwalay na natin. Kanya-kanya na po ng kulungan ang mga rabbit para po hindi sila nag-aaway-aaway. Ito pong mga babaeng ito, pipilian natin kung magigiba silang breeder material. Yung mga reject naman po, dadalhin po natin sa meat market. Ito pong tatlong pen na ito naman, na kayang magkarga ng hanggang 60 heads ng rabbit, dahil 20 heads po per grouping. Nandito po ang ating mga naiwalay na. Yan po, paabuti ng dalawang buwan bago namin sila isex. At nandito rin po itong ating mga breeder rabbits na napakastahan na. Yan po, X lang ang marka niya. Ibig sabihin po niyan, lalaki yan. Ito po, itim ang marka niya na babae. So, si number 19 po ang kanyang nanay. Si X po ang kanyang tatay. Number 109 po siya. Tapos nakastahan po siya nung July 12. Umanok po siya ng August 13. So malamang ito po, pangit ang naging anak, hindi na napakastahan uli ni Mariano. So yun po ang importante ng may markings tayo. Kasi po, kung nakapakastahan ng 813 yan, ay nanganak po ng 813, iwawalay po ng 913, after 10 days po, nagpapakasta na kami. 10 days lang po ang pahinga mula sa iwalay ang mga anak hanggang sa susunod na pagpapakasta. Kaya technically po, nasa mga 70 day cycle tayo pag ganon. In 70 days po, manganganak uli ang ating rabbit. Dahil pagkapanganak niya po,
one month na kasama yung kanyang kids. Yan po. Ito po, isa lang ang anak. So, for calling na po yan. Ayun pa po ang iba nating mga rabbit kits. So, yun po ang aming sistema, 70-day cycle. Every 70 days po, aanak ang ating rabbit. Pero maglalaro po ng kaunti yan kasi yung pagbubuntis po ng rabbit bago siya manganak, 30 to 35 days po inaabot sa experience ko. Karamihan ho, nasa 31 days ang pagbubuntis bago umanak. Ito po naman ang ating update sa ating munting gulayan. Naitanim na po lahat ang kamatis. Yan, may tulos na. Gagawa na lang po natin ng balag. Yung mga sitaw po, itinabi, dikit sa bakod. Masyado lang napadikit sa ating mga kamatis. Dito po, maluwag-luwag sila. Yung pong kinuha nating kamote, pantalbos po yon. Duman yun pong nakabungkal na lugar na yon ang pinagtaniman. Ito pong katabi ng ating mga kamatis, yung ating second batch ng talong. Ito daw po yung malalaking mahabang talong. Hindi ko po naitanong yung variety. Samantalang yung naitanim po nating naunang talong doon, yun naman po yung medium size na talong na ang talagang market po daw niyan ay yung mga pangtortang talong. Ito po yung ating last batch ng sili naman, yung siling haba o siling pangsigang. Ang sabi ko po, ang gusto kong siling pangsigang, yung hindi masyadong maanghang. Nakikita po natin pag nagbunga na kung tama yung naibigay sa aking sili. Ito pong line natin ito, ang ating mga siling tari naman. Ito po yung maanghang na sili. At ito po yung ating first batch ng talong. Lalaki na po, nagsasanga-sanga na. May madalang na pong bulaklak. Mamayang hapon po, i-spray na namin ito. Sabon lang po ang i-spray namin. Serves as an insecticidal din po ang sabon. 40 grams po. Doon sa ating 20 liter na sprayer, ang ating ibobomba. So yan po ang ating update sa ating munting gulayan. Pag nag-successful po tayo, next time, dadagdagan po natin ang itatanim natin, lalawakan natin ang area natin, pero after the summer na po. Kasi mahirap po ang tubig dito sa lugar namin, kaya hindi po ako makikipagsugal na maggulay during the summer months. Dahil kahit na nagdilig ka na po, kung hindi drip irrigation ang gagamitin namin, magdilig ka ng alas 7 ng umaga, pagdating po ng 9:30, nalalanta na ang halaman. Nagsubok na po kasi ako magtanim ng maraming sili nung araw. Ganun po ang aming naging experience. Talo po kami ng init sa pagdidilig. Shout out po sa Abelar family of Tayabas, Quezon at kay Romeo Bautista. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.